Muli magandang araw sa lahat. Ako si Ginong Alan Ortiz, guru ng Elizabeth City School, kagawaran ng Filipino Junior High School, author ng Aviva Publishing House at miyembro ng Royal Institute of Singapore. Sa video ng ito, tatalakay natin ang pagbasa at pagsusuri, isang kasanayan pampanitikan sa pagsulat. Bago pa man natin simulan ang pagtalakay, huwag kalimutang i-click ang subscribe button upang magkaroon kayo ng update sa mga videos na aking inilalagay sa aking channel. Ang pagbasa ay pakipagtalastasan ng oto sa kanyang mambabasa. Tatlong mahalagang sangkap ang sangkot dito. Una, aklat o anumang babasahin na siyang nagsisilbing medium ng tao. Ang otor na sumulat ng akdang babasahin at ang mambabasa o babasa ng kanyang mga isinulat. May tuturing ang pagbasa ay isang proseso at isang kasanayan. Proseso ito ng pagtuklas ng nais ipakahulugan ng oto sa kanyang akda at isa ring kasanayan sa pag-unawa sa pamamagitan ng pagsasalita o wikang ginagamit nito. Lalo ito nagkakaroon ng kabuluhan kapag nabatid ang tono, layunin at punto de vista na akdang binabasa. Mga proseso sa pagbabasa. Una, Persepsyon ng mga salita o unit ng mga salitang ginagamit. Pangalawa, pag-unawa sa mga salita ayon sa kontekstong kahulugan ng mga ito. At ikatlo, reaksyon ng mambabasa upang makapagbigay ng salobin, pagsang-ayon, pagsalungat sa sinabi na akda. Ito yung mga proseso na ginagawa o nangyayari sa pagbabasa natin. Una, bibigyan natin ng persepsyon yung mga salitang ginamit at yung unawain natin yung mga salita batay sa kahulugan at magbibigay rin ng mababasa ng kanilang uh, saloobin, reaksyon kung sila ay sumasang-ayon ba sumasalungat sa mga nakapaloob do sa akda. Ang pagbabasa ay isang mahalagang kasanayan sa pag-aaral. Ang mga tekstong binubuo ng mga talata na nagtataglay ng mga pangungusap at mahalagang salita ay nararapat ang mabuti at matutukoy natin to sa pamamagitan ng pagtukoy natin ng pangunahing ideya, ng pagkilala sa mga detalye nito, paghahambing, paghihinuha, pagbibigay konklusyon at paghahatol, estilo, tono at mood. Subukan natin hanapin ang pangunahing ideya sa pasaklaw na talatang ito. Ang panitikan ay may iba't ibang uri at medium kung paano ito mayahatid sa tao. Nariyan ang print media, radyo, telebisyon, pelikula, elektroniko, at marami pang iba. Bawat medium ay tinatangkilik ng nakararami o mas tanyag sa bansag na masa. Dahil sa laki ng populasyong kumukonsumo o tumatangkilik ng mga pantingang ito, ay nagkakaroon ng sariling kulturang maituturing na sa kanila lamang makikita. Ito ay kanilang tanyag o kulturang popular. Nasaan dito sa talatang ito ang pangunahing ideya? Ang pangunahing ideya ng talata ay ang salitang panitikan at ito yung pinag-usapan sa talatang ito. Ngayon naman hanapin natin ang pangunahing paksa o pangunahing ideya sa pabuod na talata. Ayon sa pananaliksik ng mga estudyante sa Floss Carmeli Institution of Quezon City, malaki ang epekto ng problema sa pamilya sa pag-iisip ng mga estudyante. Dahil dito hindi sila makapag-focus sa klase, maaari rin makapekto ang ugali nito sa, kanilang, kan sa kanyang pag-aaral. Kapag siya ay tamad at ayaw matuto, naka, makakakuha ito ng mababang marka o minsan wala pa nga. Kaya naman ang kapaligiran at pag-ugali ay sanhi ng mga bumabagsak at mababang marka ng mga estudyante. Nasaan dito yung pangunahing ideya kapag pabuod naman na talata? Matatagpuan natin to sa huling pangusap ng talata. Ito yung binibigyang diin o pangunahing ideya kapag pabuod naman na talata. Sa paggawa ng pangunahing paksa o pag Pagtukoy natin, pag sinabi natin pangunahing paksa, ito ay main idea o sentro o pangunahing tema sa talata. Kadalasan makikita to sa unang bahagi ng talata o unang pangungusap. Sa pagbuo natin ng pangunahing uh, sa talata, nauna ang um, pamaksang pangungusap at kasunod dito yung mga detalye nito. Kapag naman pabuod na talata, ito ay mga huling pangungusap o konklusyon sa isang teksto. Ito'y naglalahad ng mga detalye at binibigyang pangunahing ideya sa bandang hulihan. Sa pagbuo naman nito, makikita natin yung mga pantulong na detalye ang nauuna at hinuhuli natin yung pamaksang pangungusap. Pagkilala sa detalye. Ang detalye ay pangunahing ideya punto ng author, detaling hindi mahalagang palamuti o makatagdag ng interes. Sa pagkilala sa mga detalye, kailangan alam natin ang pagtukoy sa mga mahalagang detalye na may kaugnayan sa pangunahing ideya. Ito yung mga sumusuporta sa pangunahing ideya natin. O sabi natin, ito ba'y palamuti lamang? O maring description, paglalarawan o dagdag impormasyon at aproksimasyon ng mga detalyeng may kaugnayan sa bilang mapangsuporta sa pangunahing ideya at tignan lang hustong bilang at gumagawa ng pagtatantya. Yun yung mga detalye. Kung mga detalye rin ang pinag-uusapan. Paghahambing, paghihinuha, pagbibigay ng konklusyon at paghahatol. Paghahambing pa ay paghahambing natin sa dalawa o higit pang item. Ito yung paghahambing natin sa mahalagang katangian, pagkakatulad, pagkakaiba. Ang paghihinuha naman o palagay ay kaloang paraan upang maging aktibo sa pagbabasa ay paghihinuha ng kaugnayan na hindi binanggit ng author. So, sabi natin nasa mag nasa mambabasa yung pagbibigay ng conclusion dito o interpretasyon. Paggawa ng conclusion, ito naman ikatlong paraan ng pag-iisip ng naglalahat ukol sa paksa. At ang paghatol, ito yung pang-apat na paraan ng pag-iisip na lumilinang sa sarili sa pagbibigay ng hatol ukol sa dilalaman ng binasa. Bibigyan natin ng parang verdict, Ang estilo naman ay paraan kung paano ipinahayag ng author ang kanyang sarili. Ang mga elemento ayon kay Porter Perry ay ang mga sumusunod. Development ng mga ideya, paglinang ng author ng kanyang iniisip, pabuod o pasaklaw. Kalidad ng tunog, tunog ng sayta kung binabasa ng malakas. Elementong biswal, paggamit ng espasyo at hugis sa kahulugan. Kung visual, kung may mga larawan. Kapag kalibad na din tunog, maling ito ay sa tula pag ginamit natin. Mga pangungusap. Paano binuo ang pangungusap? Mga salita. May ikli ba o mahahaba yung mga salita? Pamilyar ba o di pamilyar? Imahen. Yung gumuguhit na larawan sa ating isipan. Malinaw ba yung mga mensaheng inilalarawan nito sa ating diwa o isipan? Kayo tay, masasining ba ang ginamit na mga salita? At alusyong literary, mga siniping pahayag. Kung gumamit ba ng mga siniping pahayag ang isang teksto o ginamit ng oto sa kanyang akda. Ang tono, tone at mood ay isa rin mahalaga. Ito yung paraan ng manunulat na kung saan ito ay damdaming nais iparamdam ng mananulat, uh, batay sa kanyang nadarama. maaaring ang tono ay galit, malungkot, masaya batay sa paglalarawan nito sa isang sitwasyon o pangyayari at mga ginagamit ng sa akda na ginamit ng author. Depend ayun yung pagpapakita ng author eh kung ano ba yung mood niya. Mood ng sitwasyon, kung kalagayan malungkot ba, masalimuot ba, ang tono ba nito ay galit, nakakatakot, masaya, yan. Sa pagsulat, ang si ito ay sistema ng pagsulat ng functional, visual na pamamaraan, gumagamit tayo ng wika, yung, ito yung scripto at, at ortografiya. Yung simboliko naman, kultura at ng mga tao, batay sa sistema ng kalagang panglipunan batay sa paggamit sa simboliko ng bagay, hugis, anyo, kulay, iyan. Meron din paghahanap ng focus batay sa proseso ng pagsulat, yung kalaga nito, yung organisasyon, yung maayos na paglalatag ng ideya at pagkakaroon ng mabisa at produktibong eskima. Narito yung mga proseso ng pagsulat. Then, meron tayong tinatawag na imbensyon o paglikha ng paksa, clustering at paglilista. Sa mga manunulat na mga kolom sa dyaryo o mga artikulo sa mga magasin, kinakailangan nila ng mga paksa para sa kanilang mga sumusunod na uh, sinusunod uh, sa mga susunod nilang isusulat. Halimbawa, ang pangangalat ng posibleng paksa pa sa mga magasin na pandalaga, o gamit ang paglilista o isa-isayin natin. Diba? O kaya gagawa tayo ng artikulo para sa pagkain o pagkain popular sa ating bansa. Halimbawa dito, ginamit ko mga pagkain Pinoy. Mga lugar kung saan nakabibili ng masarap at murang pagkain. Mga natatanging uh, pagkain lokal. Yan. clustering. Ito yung pagmamapa ng mga ideya pa sa mga posibleng paksa pa sa mga pagkaing Pinoy. Yung inisa-isa natin. Halimbawa, halimbawa, ulam, kakanin o, o, kung ito man ay kakanin o minatamis, pagkaing lansangan, pagkaing lokal, o natatangi sa particular na lugar na yon, yung paraan ng pagluluto, paano ba niluto to, matagal, ma, o mabilisan lang ba, Uri ng sahog, halimbawa kung ito'y laman dagat, bungang ugat, gulay, hayop, at iba pa. Kinakailangan din sa clustering na dapat meron rin tayong brainstorming para sa mga posibleng paksa pa sa, uh, pa sa binubuo natin. Kadalasan ito'y ginagawa ng higit ng isang tao para lumabas yung masining o creativity yung pagiging... Um, creative masining ng isang tao sa paghahanap niya ng uh, mga paksa at para magkaroon ng pagpapalitan ng ideya na rin, di ba? Isang bagay sa komunikasyon na kailangan natin dinangin. Uh, Pangangalap ng impormasyon. Maring humanap ng impormasyon batay sa batis ng impormasyong ating ginagamit meron tayong, di ba, sanggunian. Ito yung mga batis na naglalaman ng mga impormasyon na galing mismo sa mga bagay na o taong pinag-uusapan sa kasaysayan o galing muna, galing talaga sa kanila. Halimbawa, sa pakikipanayam, direct ang galing sa kanila ang impormasyon. Di ba? Isa yan sa mga primarya. Pero pag sekundarya, isang batis na naglalaman ng mga batayan ng impormasyon na mula sa pangunahing batis ng kasaysayan halimbawa um, textbook merong pinagbatayan yung author ng textbook at sinulot niya sa kanyang aklat pangalawa na yon pangalawang source na okay so yan ganyan yung tinatawag nating primary at secondary pag-organisa ito ay pagsasaayos at pagbabalangkas ng ating mga paksa at sabpaksa mula sa simula hanggang sa pagtatapos na ating ginagawang pag-aaral. Halimbawa ng pagbabalangkas, di ba, mula sa introduction, ilalatag mo yung halimbawa yung suliranin, tapos bibigyan mo ng katawan, ipapaliwanag mo, bibigyan mo ng definisyon, bibigyan mo ng halimbawa, yan, tatalakayin mo, hanggang sa makarating ka sa pagwawakas mo bila, o pagbibigay mo ng konklusyon sa iyong paksang tinatalakay. Pagsulat ng burador. Ang mananaliksik ay handa ng magsulat ng unang burador or draft ng sulating pananaliksik kung ang mga datos at mga materyales ay kumpleto na. Pagrerebisa. Kung nakasulat ka na, matapos mo nang gawin yung borador mo, dadaan ito sa pagsusuri o proofreading upang tingnan kung maayos ang paglalatag ng ideya, mga impormasyon, gramatika, bantas at diwa ng mga pangungusap. Lahat sinusuri dapat tinitingnan yan. Dapat, tandaan nyo, maging matyaga kayo dyan sa pagre-revisa. Okay pagsulat ng pinal na papel. Ito ang huling bahagi ng pagsusulat o pagsulat dahil dumaan na ito sa masusing pagrerebisa. Tandaan na maring maraming beses dumaan sa rebisyon ang iyong papel. Kaya kailangan mo ng katsagaan. Kung tapos na tong rebisahin, maaari nang isulat yung pinal na papel. At diyan nagtatapos ang ating pagtalakay natin ng pagsusuri at pagsulat. Malimit itong ginagamit sa pananaliksik. Sana nakatulong sa inyo ang video ito para malaman ninyo at maunawaan ninyo paano ba sumulat at sumuri. Maraming salamat sa lahat.